Bakit at ano, kailan at sino, saan at paano, ito ang tanong ko. Bakit at ano, kailan at sino, saan at paano, ito ang tanong ko. Bakit? Ano ang dahilan? Paano? Ano ang paraan? Kailan? Para sa panahon o oras, sino? Tungkol sa tao, sa lahat ng bagay, hayop, at kung ano-ano pa ay ano. Bakit at ano, kailan at sino, saan at paano, ito ang tanong ko. Bakit at ano, kailan at sino, saan at paano, ito ang tanong ko. Bakit? Ano ang dahilan? Paano? Ano ang paraan? Kailan? Para sa panahon o oras, sino? Tungkol sa tao, sa lahat ng bagay, hayop, at kung ano-ano pa ay ano. Bakit at ano, kailan at sino, saan at paano, ito ang tanong ko. Saan at paano